4.7 IFM. Report! Tumaas ng 717% ang mga kaso ng hand, foot, and mouth disease o HFMD sa Ilocos Region mula 1 ng Enero hanggang nito lamang 15 ng Pebrero ngayong taon kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Ayon kay Dr. Magnolia Brabante ng Department of Health Region 1, umabot na sa 605 ang naitalang kaso ng HFMD sa rehiyon mula sa 74 na kaso lamang noong nakaraang taon. Pinakamataas ang naitalang kaso sa La Union na may 280 na kaso. Sinundan ng Pangasinan na may 252, Ilocos Norte na may 49 at Ilocos Sur na may 24 na kaso. Ang mga bata na 5 taong gulang pababa ang pinakapektadong ng sakit, ngunit maaaring makahawa ito sa kahit sino sa pamamagitan ng laway o kontaminadong dumi. Bagamat ang HFMD ay karaniwang nawawala rin sa loob ng 7 hanggang 10 araw, ito ay mabilis din kumalat kaya't binigyan din ni Dr. Brabante ang kahalagahan ng pagsunod sa mga health protocols tulad na lamang ng regular na paghuhugas ng kamay, tamang pagtakip ng bibig kapag umuubo at tamang pagtatapon ng diaper. Inaasahan naman ang kooperasyon ng publiko sa pagpapanatili ng kalinisan upang mapigilan ang patuloy na pagdami ng mga kaso ng HFMD. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.